Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. It's me again, MarlynCarlos, and welcome back to my channel. For today's morning, ay mag-unboxing ako guys ng original Seiko watch na order ng isa sa mga Paluwagan member ko. Hindi jewelry ang order niya, watch, original Seiko watch. Ito siya guys, actually kahapon ko siya nakuha sa LBC kasi sumamba ako, so dinaanan ko na muna siya sa LBC bago ako pumunta ng Kapilya. At dahil sa gabi na ako nakauwi, kaya ngayon ko siya i-unbox at i-deliver ko din siya ngayon sa may-ari. Ito guys, excited na akong buksan ito kasi excited ako para sa buyer ko kasi alam ko na talagang pinag-ipunan niya ang relo na to para mabili niya kasi medyo original kaya medyo mahal. Ako nga hindi ko afford to So unboxing natin. Alam ko excited na rin ang may-ari nito. May makikita ka sa pinagpaguran mo, pinaghirapan mo, 'di ba? Magandang investment kasi guys, kaysa yung mga luho, yung ibili mo ng gamit mo, gamit sa bahay, para may makita ka sa pinaghirapan mo, lalo na jewelry. Magandang investment ang jewelry. Magagamit mo siya guys pag nagipit ka. Hindi ka kung saan-saan manghiram sa mga kapitbahay. Kaya kung maluwag-luwag kayo sa pera, i-invest niyo ng jewelry. Para kahit papaano pag dumating naman talaga sa buhay natin yung kagipitan, kahirapan, kasi nga may kasabihan, ang tubig nga daw sa ilog ay natutuyo, yung pera pa kaya. Diba? So ito siya guys, nabuksan ko na yan, dinagay pala nila sa maliit na box. At ito yung box niya. Guarantee and instruction. 1 year warranty kasi ito guys sa sa supplier ko. Original kasi kaya may warranty siya. Talagang binalot nila yung sa dial para hindi siya magalaw ba sa pag-travel.
Gold plated. Ganda yung skirt niya. Try ko daw sa akin. Water system. Ano to siya dayo, guys? Automatic. Ang cute niya. Kailangan lang yung ano, iwan ko, hindi ko naman nakita, hindi ko pa naman nakita sa personal yung may-ari nito. Para sa akin, maluwag siya. Siguro, kailangan lang yung adjustan. Pabawasan na lang niya. Maganda. Original Seiko 5 watch. 1-year warranty. Gold plated. At saka automatic. Ang ganda, guys. First time kasi na may nag-order sa akin na ano, na ganitong relo. Na original Seiko. Ang ganda niya. Cute. At saka ano, luminous siya. Pag gabi nakikita mo yung oras. Itong sa akin din pala yung luminous din pala ito. So, ibalik ko na siya sa box niya. Kasi ihahatid ko siya ngayon sa bayan doon sa may-ari. Doon sa nag-order nito. Alam nyo guys, ang sarap sa feeling na yung sa pinagtrabahoan nyo, may makita kayong, may mabili kayong gamit. Ano? Ganon din ba kayo? Ng unan. Yun, ibalik ko na siya sa box mo, guys. At ito pala yung laser card niya.
Halimbawa, kung may may defect, depende siguro sa kung ano ang cover ng warranty nila. I-ano ko ito sa supplier ko. Ayan na guys, naibalik ko na siya sa box niya. So, this is all for today's video. Thanks for watching and see you in my next vlog. Bye-bye! When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.